Hugasan muna, tapos tatanggalin natin yung tinanggal ko ng dulo. Yan, hiwain natin ng pino. Tanggalin ko yung gitna. Hindi nakapass forward ha. Akala nyo nakapass forward yung paghihiwa ko. Yan. Ayos na. Patabi natin. Kasama natin sa ating repolyo. Yan. Dagdagan ko pa kaya ng isang repolyo. Parang kulang. Lagyan pa natin ng isa. Para sulit ang kain. Favorite ko kasi ito eh. Hindi ko na naka-record kanina pa. Pino lang. Ilagay na sa ating bowl. Isa lang carrots ko. Ayos na yan. Hindi kasi nakapamili. Depende kayo kung gusto niya mas maraming carrots, mas maganda. Since isa lang ang carrots na available sa akin, yun na muna ang pagtsagaan natin.
pwede rin naman yun. Yan. Ayos. Lagyan natin ng pasas. Bahala kayo kung gaano karami. Mas marami, mas masarap. Yan, ram. Ram, baka naman. Lahatin ko na. Nilahat ko na ang 200 grams. 7 ounce. Para masarap. Lagyan natin ang sugar. Tsayin nyo na lang din kung gaano karami. Siguro mga 1 kutsara. Subukan muna natin 1 kutsara. Lagyan natin ng mayonnaise. Ito ay 470 ml pero hindi siguro ito mauubos. Ladies choice. Baka naman. Ito ang sikreto. Tandaan nyo, wag kayong gagawa ng coleslaw na ang mayonnaise ay binili sa palengke. Maputi yun, hindi creamy. Peke kasi. Siguro mga 1, 2, 3, 4, mga 5 tablespoon. 6, 7. Gusto mas creamy, masarap, mas marami. Subukan muna natin. Haluin lang natin. Wow. Mas masarap ito kung kinabukasan pa ang kain. Ilagay muna sa rep. Overnight. Okay na yun. Pero wag nyo nang paabutin ng matagal. Baka naman mapanis pag mga sim na yan eh. Mukhang kulang ang ating mayonnaise. Dami pala nun ng repolyo. Paluin ito ng dapat dito kinakamay mas mabilis. Yan, malang 470 ml na mayonnaise. Approximately 1 kilo tong ating ano eh. 1 kilo tong ating cabbage. Lang, hanapin ko lang yung tidbits natin. Lagyan natin ng tidbits Del Monte, baka naman. Tingnan lang natin ang sabon. Magtubig. Rekita pa natin. Yan. Rekta na natin. Pag na-drain, 61 grams. Yan, ayos na yan. Tama-tama. Lit ng butas. Ayaw lumabas. Yun. Yan. Haluin ng haluin. Hawahin coleslaw na.
corn meat. Baka naman. Uy, parang wala lumalabas. Pins lang. Ganun, baka umahin. Yan, pinagpag ko lang yung asin. Sayang. At yun na nga. Natin ang titikman. Kulang ba sa